And guys, hi! Welcome back again. And syempre, dito pa rin po tayo sa ating drive shop ng Bit. Ayan siya guys, Bit. Ayan, yun yung itsura niya guys. Ayan siya guys. Visit nyo lang po yung aming website para po makita nyo po yung kanyang mga information guys. Ayan. Jmarshub.com. And guys, hi! Welcome back again. Samahan nyo po itong mag-add sa ating website. Ayan, syempre mag-share screen po muna tayo guys. Para mas makita nyo po siya. Ayan. Share screen lang po siya guys. Ayan na po tayo sa ating Google. Search lang po natin ang ating website na jmarshub.com. Ayan siya guys. Nandito na po tayo sa ating website. Ayan. Shop by department po ulit tayo for motorcycle parts ng drive shop guys. Ayan. Drive shop. Drive shop po tayo ngayon ng Bit. Drive shop po tayo ngayon na Bit ng motor. Ayan. Nag-loading na siya guys. Ayan guys, nandito tayo sa ating website ng, ayan. Click lang po natin yung image. Ayan, nasuzoom po siya guys, kaya talaga makikita niyo po talaga yan. Kung ano po yung nakikita niyo dito sa ating website, hindi po yung makukuha niyo kapag bumili po kayo or bumili po sa aming store. Ayan siya guys. Zoomable po talaga yung kanyang pictures. Ayan. Drive shop Bit po. Ayan, nandito na po yung kanyang mga details. Ayan. And yung kanyang price guys, ito nandito na. Click nyo lang po yung ating add to cart. Ayan, para mabili nyo po yung ating item. Yan. Pwede po tayo dito sa ating PayPal. Mas better po siyang gamitin lalo na po sa ating mga customer or buyer guys. Ayan. Or pwede rin po dito sa ating debit or credit card. Ayan. Debit or credit card. Mas better po yung gamitin kahit ano po dyan sa dalawa. Ang gamitin nyo dyan guys. Pwede po. Yan, free shipping pa rin po tayo sa ating drive shop ng Bit. For more information, visit our website, jmarshub.com, and don't forget to subscribe our YouTube channel.